How to be motivated when you are unmotivated? Paano magkagana pag minsan tila ba wala kang gana? Aminin natin, dahil tao tayo, tayo'y nawawala ng gana, ng tuwa at ng saya sa ating buhay. Minsan ayaw nating tumayo sa kama. Minsan ayaw nating magtrabaho. Minsan nananaginip tayo na sana bakasyon pa. Pero life goes on. Whether you like it or not, you have to work. You have to study. You have to do what needs to be done. Tapos na po ang holiday. Balik na sa dati. Kailangan nating kumayod. Harinawa, huwag tayong babalik sa ating mga masamang pag-uugali. Pero, ano ang gagawin natin kapag wala kang nararamdaman na tuwa o para bang ikaw ay latang-lata? Paano nating magagawa yung kailangan nating gawin kung unmotivated tayo? Mapalad tayo dahil sa binasang ebanghelyo, ang mabuting balita, binigyan tayo ng halimbawa ng ating Panginoon. Paano magkaroon ng gana, ng panibagong lakas pag tila ba'y tayo'y nauubusan na? First, have a big and a clear dream or goal in life. Tingnan niyo po sa Ebanghelyo, dapat mawalan ng gana si Jesus. Bakit? Dahil kaumpisa pa lang ng kwento sabi, dinakip at kinulong ang kanyang pinsan, si San Juan Bautista. Pwede naman po na matakot at magtago si Jesus dahil pwede din nilang gawin sa kanya yon. Pwede siyang dakpin, pwede siyang ipakulong, pero ano ang kanyang unang ginawa? Nagturo pa rin siya. Bakit nagpatuloy si Jesus sa kanyang misyon? Kasi meron siyang malinaw at malaking panaginip at pangarap para sa sangkatauhan. The dream of Jesus is that everybody would repent, would believe in the gospel, and would live in the kingdom of God. My dear friends, sometimes our problem in life is not motivation, but it is the lack of clarity. Pag hindi malinaw kung saan ka talaga papunta, mawawalan ka ng gana. Amen? Kapag malinaw ang iyong misyon o pangarap sa buhay, magkakaroon ka ng lakas, magtsatsaga ka, magpupursige ka. Kung mangangarap ka na din, sana lakihan mo na. Minsan, ako po ay nagbabasa sa mga comment section ng mga ibang vlog. At meron akong mga nababasa doon na sinasabing, isa lang po akong maliit na vlogger. Please, support me. Ako po ay naaawa. Pero gusto ko sanang sabihin doon sa mga tinuturing nilang small-time vlogger ang kanilang sarili. Alisin nyo na sinasabi yung small time lang kayo. Burahin nyo na sinasabi na maliit ka lang vlogger. Kasi habang ganyan ang tingin mo sa iyong sarili, hindi ka lalaki, hindi ka aasenso, hindi ka magtatagumpay dyan sa pangarap mo. Many times, it is us that limit ourselves. Ano ba ang tingin mo sa iyong pangarap? Libre lang mangarap. Kung gagawin mo din ang iyong panaginip, lakihan mo na, gandahan mo na. Amen? Magandang itanong yan. Araw-araw, pag minsan wala ka ng gana na tumayo, na magtrabaho, para kanino ka bumabangon. The clearer your dream, the bigger your goal, then the stronger your motivation will be. Hopefully, we pray that God's dream will be your dream so that God, in His Spirit, in His grace, will also motivate you. Huwag ka lang mangarap para sa iyong sarili. Naway ang pangarap ng Diyos, gawin mo ding pangarap at panaginip mo. Yan ang magbibigay sa iyo ng lakas araw-araw. But secondly, change your environment so that you will be strengthened and motivated. Hindi po ba kayo nagtataka, balikan nyo man po ang ating kwento, bakit napakadali para kay San Pedro, kay San Juan, kay San Andres, Santiago, na sumunod agad kay Jesus? Isang tawag lang, sabi ng Panginoon, come, follow me. Agad, iniwan nila lahat, yung kanilang bangka, yung kanilang lambat, mismo yung ama nitong ni San Juan at Santiago, iniwan nila. Agad silang
sumama sa ating Panginoong Hesukristo. Marahil, nagsasawa na rin sa kanilang trabaho itong mga unang apostol. Tandaan niyo po na kahit na mangingisda itong si San Pedro at si San Andres, hindi sila magaling mangisda. Kung matatandaan niyo po yung kwento na kung saan nandun sila sa dagat, pero buong gabi daw silang nangingisda, wala naman silang nahuli. They were fishermen, and yet they were not good fishermen. They were lousy fishermen. Kung hindi sila tinulungan ng ating Panginoong Hesukristo, wala sana silang nakuha. Kaya, kung unmotivated ang isang tao, madalas, ibig sabihin, hindi nakatugma sa kanila yung kanilang ginagawa. O kung nasaan man sila, hindi sila bagay doon. Diba? Kung bagay na bagay ka dyan sa trabaho mo, hindi mo ito katatamarang gawin. Pero kung saktong-sakto sa iyo ay yung ginagawa, talaga ang iyong talento ay para dyan, magkakaroon ka ng sipag, pagtsatsagaan mo yan araw-araw. People feel unmotivated sometimes because they do not fit in their job or in their environment. They feel that they are like a fish out of water. Ang isda ay para sa tubig. Kung yan ay ilalagay mo sa lupa, yan ay mamamatay. Kahit na lumangoy yan doon sa lupa, hindi yan makakalayo. Ganyan din po sa tao. Baka hindi ka lang bagay kung nasaan ka ngayon. Kung gusto mong magkaroon ng gana, ang kailangan, suriin mo, tingnan mo, bagay pa ba ako dito sa aking trabaho? O kailangan ko na bang palitan ang aking kapaligiran? Bakit agad sumama si San Pedro, si San Juan kay Jesus? Marahil dahil may naramdaman silang kakaiba. Ano yun? Ang kabutihan at ang pagmamahal ng Diyos. Diba? Pag tayo ay nasa isang kalagayan na tanggap tayo, suportado tayo po ay magtsatsaga, magpupursigi, palagi meron tayong gana. Amen? Third and last, to be motivated, you just need to do what needs to be done. Simply, just do it. Basta't gawin mo yung kailangan mong gawin, yung nararapat. Kung maghihintay ka na makaramdam ka ng gana, ng tuwa, kapatid, baka maubos lang ang oras mo. Mapapagod ka. Pero, kung kikilos ka kahit na paunti-unti, may magbabago sa iyong buhay. Magbabago ang iyong nararamdaman. Sabi po ni Zig Ziglar, napakaganda, motivation does not last for long. But it is like also having a shower. It does not last for long. That is why motivation, like showering every day, must be done regularly. Hindi mo kailangan magkagana para magawa mo yung kailangang gawin sa buhay mo. Pero, subukan mo, gawin mo yung kailangan mong gawin at dyan magkakagana ka. Sundan mo ang halimbawa ng mga alagad. Hindi nila hinintay na maging masaya sila, na magkaroon sila ng tuwa para sumunod kay Jesus. Basta't sumunod lang sila. At pagkatapos, doon sila nakaranas ng mga himala, doon nila naranasan ang kapayapaan, ang pagmamahal ng Diyos, dahil inumpisahan nilang gawin ang kailangang gawin dahil sumunod sila. Kaya kapatid, huwag mong hihintayin na ma-inspire ka o mawala ang lungkot mo nung kailangan mong gawin. Tumayo ka sa kama mo, magluto ka, maglinis ka, mamalengke ka, mag-gardening ka. Dagdagan mo ang iyong pagmamahal sa asawa mo. Alagaan mo ng maigi ang anak mo. Yakapin mo ang mga magulang mo habang buhay pa sila. Oo, kahit na meron silang mga pagkukulang sa iyo, maging mabuti ka pa rin sa kanila. Sipagin mo ang iyong pagtatrabaho. Butihin mo anuman ang kailangan mong gawin dyan sa iyong kalagayan. At huwag kang magsawang magdasal. Darating din ang tuwa at ang saya kapag nag-umpisa kang kumilos at gumalaw. Kapatid,
Sana makatulong sa inyo ang tatlong mga payong ito. Pag wala ka ng gana, gusto magkagana. Have a clear dream, have a big goal. Second, just change your environment. Go to those people who love and accept you. And third, just do what needs to be done. Pinagdarasal natin, lahat ng mga nagsasawa na, nawawala na ng gana, ay palakasin ng Diyos. Sumunod ka kay Jesus, siyang bala, magbibigay sa iyo ng panibagong lakas at panibagong buhay. Amen. Bakit mo ba binubutas ang bangka ng iba ngayong napakalawak naman ng dagat para sa inyong dalawa? Bakit mo ba binabangga o ginagasgas ang sasakyan ng iba ngayong pagkalaki-laki naman ng kalsada para sa inyong dalawa, makakadaan naman kayo? Bakit din naman na sinisiraan mo ang iyong katrabaho ngayong lahat naman ng mga empleyado tinataas ang kanilang mga sweldo? Ano ba ang dahilan? Bakit ba minsan binababa natin ang isang tao? Hindi naman tayo sinasaktan. Hindi naman tayo sinisiraan. Wala naman silang ginawang masama sa atin. Wala naman tayong kasalanan sa iba. Walang ibang dahilan kung hindi ang inggit. Amen? Kung nga ang kuya na si Cain, kaya niyang patayin ang kanyang nakakabunsong kapatid na si Abel, dahil sa inggit, ikaw pa kaya na hindi kaano-ano ng ibang tao? Kaya ka din nilang saktan, kaya ka din nilang sirain. Pero ang tanong, bakit ba naiinggit ang ibang tao sa iyo? Simple lang ang dahilan. Ito ay dahil gusto nilang makuha kung ano yung meron ka. May naiinggit sa iyo kasi hindi nila matiis na ikaw ay pinapaboran ng Diyos. May naiinggit sa iyo kasi hindi nila matiis na ikaw ay pinagpapala ng Panginoon. Pagkatapos ng kataasan, ang inggit ay isa sa mga pinakanakakatakot at delikadong kasalanan. We have to remember that after the sin of pride, it is the sin of envy that is most dangerous. Sabi nga ng Diyos sa unang pagbasa, kapag pinapasok mo ang inggit sa puso mo, magiging alipin ka nito. Ang demonyo ang magiging Panginoon mo. Ang mga taong inggit, wala sa tamang bait. Envious people are irrational people. People full of envy and jealousy are mad. They are insane. They are crazy. Tandaan niyo po yan. Pag naiinggit ka, baliw ka. Tingnan niyo na lang po itong si Cain. Dahil sa inggit, nakalimutan niya, kapatid pala niya, si Abel. Di man niya naisip yun, pinaslang niya. At nakuha pang magsinungaling itong si Cain sa Diyos. Tinatanong ng Diyos, nasan yung kapatid mo? Bigla sinabi niya, ba't hinahanap mo siya sa akin? Ako bang may pagmamay-ari ng aking kapatid? Di ba wala naman tayong maitatago sa Diyos? Pero nakuhang magtago nitong si Cain sa Panginoon. Bakit niya nagawa yon? Dahil sa kanyang inggit. Dahil sa inggit, hindi siya mabuting nag-isip. Ang nakakatawa sa mga taong inggit, akala nila, kapag nasira nila ang iba, mapapasa kanila yung natanggap nilang grasya. Pero kapatid, kailangan po nating maunawaan ito. Hindi lalakas ang liwanag mo dahil hinipan mo o pinatay mo ang ilaw ng iba. Hindi ka bumabango dahil binubulgar mo ang bulok ng iba. Di po ba? Lalo ka nga bumabaho kapag sinasabi mo ang baho ng iba. Hindi ka rin naman aangat sa buhay kung hinahatak mo ang iba pababa. Kapag gumagawa ka ng masama sa iyong kapwa, tandaan natin yan. Lalo ka lang pumapangit. Bumabaho ka at nagiging mas madilim ang buhay mo. Ang nakakalimutan ng taong inggit ay pati din siya may natanggap na pagpapala. Kailangan nating matandaan muli yan.
Walang tao ang hindi pinagpala. All of us are blessed by God. Amen? Ang sakit ng taong inggit, bulag siya sa grasya na binigay ng Diyos sa kanya. Sigurado lang, kapag inggit ka, hindi ka marunong magpasalamat. Ang mga taong inggit, ang mga taong inggit, hindi rin marunong mag-enjoy sa buhay yan. Amen? Ang mga taong naiinggit ay galit. Ang hindi natin maunawaan sa mga taong inggit ay walang magpapaganda sa buhay natin kung hindi ang Diyos lang. Sana maalaala mo yan kapag naiinggit ka. Walang magtataas sa iyong kalagayan kung hindi ang Diyos lang. Walang magbibigay o magpupuno ng kabutihan sa iyo kung hindi ang Panginoon lamang. Sinabi nga sa unang pagbasa, ang sekreto para matuwa ang Diyos sa atin. Ano? Kailangan nating pagbutihin lahat ng ating gagawin. God said to Cain, if you do well, you will not be crestfallen and resentful. Hindi ka naman mapupuno sa galit. Hindi naman sasama ang loob mo kung bigay todo ka lang. Ayun naman pala pagbutihan lang naman natin, gawin natin ang makakaya natin, at ang pabor ng Diyos ay mapapasa atin. Ano ang dahilan? Bakit mas pinapaboran minsan ng Diyos ang alay ng iba? Kasi meron silang ginawa na mabuti. Yan ang ginawa ni Abel. Narinig niyo po, balikan niyo man. Yung inalay ni Abel, pinili niya yung pinakamagandang alaga niya. Habang itong naman si Cain, kung ano lang yung nakita niya, yun yung kinuha niya, yun yung binigay niya sa Diyos. Hindi ba nakakatawa si Cain? Gusto niyang paboran siya ng Diyos, pero ayaw naman niyang ibigay yung pinakamabuti, pinakamahusay niya. And isn't this also our story? Funny how a lot of us wants to be praised, but we do not want to do our best. Marami ang gustong yumaman, pero gusto nila higa-higa lang. Marami din po gustong pumayat, pero ayaw naman mag-ensayo, ayaw naman magpapawis, ayaw mag-diet. Kaya naman kumikita yung mga ibang nagtitinda ng diet pills. Kasi niloloko mga tao, pag ininom mo, ang gamot na ito, sexy ka. Walang ganon. Marami din gustong pagpalain, kahit na grabe ang ugali nila. Kapatid, kahit naman na maunawain ang Diyos, pantay-pantay pa rin ang Diyos. May hustisya pa rin ang pagbibigay at pagpapala ng Panginoon. If you want the best, then do your best. If you want more, then do more. Huwag kang maiinggit kung hindi mo naman binibigay ang lahat-lahat mo. Amen? Bago mo kainggitan ng iba, tanungin mo muna, ano ba yung mabuting ginagawa nila? Kailangan pagnilayan din natin, saan ba ako nagkukulang? Ano pa ba yung magagawa ko? Ano pa bang mahihigitan ko doon sa aking pagtatrabaho? Ang taong nagtatagumpay, ang taong yumaman, sumikat, ang taong mabait, hindi naman sila nakarating dyan na aksidente lang Oo, may ginawa ang Diyos, pero merong mabuting ginawa ang tao para makarating siya sa tuktok, para siya ay pagpalain din ng Diyos. Kapatid, hindi ka pinagpapala kung puno ka ng inggit at galit. Ang pagpapala ay nag-uumpisa palagi sa pagmamahal natin sa Diyos. Amen? The best way to gain favor with God is to love God with all of your heart, with all of your soul, with all of your mind, and with all of your strength. And the best way to be blessed in this life is to give your best in whatever you will do. If you want people to notice you, then do your best. If you want to gain the attention of God, then give all of your mind and heart and soul and strength to God. Ang mga inggit,
Sila yung mga hindi nagbibigay ng best nila. Kaya kapatid, pagpasensya na lang natin sila. Pagdasal mo na lang ang mga taong yan. Ang mga taong hindi nakakaangat, talaga magbababa at magbababa sila ng iba. Yan lang naman ang kaya nila para malampasan ka. Di po ba? May katotohanan, ang punong mabunga ay babatuhin at babatuhin ng iba. Totoo din po na kapag pinagpala ka ng Panginoon, may magagalit at may magbabalak na sa iyo ay makasakit. Pero, huwag kang mag-alala. Kung ikaw ay nakapanig sa Diyos, papabayaan ka ba niya? Hindi. At kung ikaw man ay naiinggit, kapatid, aminin mo sana yan sa Diyos. Magsisi ka. Kapatid, kung inggit ka, gising na. Magpasalamat ka muna sa mga blessing na binigay sa iyo. Ang sekreto para makuha mo ang pabor ng Diyos, love God with all of your heart, and with all of your heart, do your best. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.